Kumusta mga magigiting kong kababayan at sana naman maayos na ang kalagayan nyo dahil naging maluwag na ang sitwasyon natin dito sa Pilipinas. And I'm blessed and thankful na marami ng positive news and mga nababasa ko at naririnig coming from our friends and family na rin na kahit na papaano nakakaraos-raos na sa mga hirap na pinagdaanan at dasal ko na magdire-diretso na nga po ang sitwasyon ninyo. Wala po akong ibang hangad katulad na lang ng adikain ng channel na to na sa kahit na munting paraan makatulong or makapagbahagi ng kaalaman na pwede nyong may apply sa buhay, lalong-lalo na sa mga kababayan nating kapuspalad. I'm your teacher for today at ating pong babalikan ang nakaraang turo na understanding yourself. At ako po'y excited na maibahagi po ito sa inyo sa pagbabalik ng channel na to right after this short intro. So paano? Let's go! Welcome back. Let me give you a quick review lang ng lesson natin from our last teaching na understanding yourself para mas maintindihan po natin at lalo na sa mga bagong nakakapanood ng turo ng channel na to or baka napadpad ka dito and first time mo pa lang. We talked about how do we give or share ourselves to others kung sarili mo mismo hindi mo pa maintindihan at pinag-usapan din natin kung paano ba ang mga hakbang na dapat gawin para maisabuhay and to practice focusing on yourself before mo pa intindihin ang iba. Finding true values and improving yourself is the most important key factor sa usaping ito. Finding a better version of yourself, your self-worth, self-love, giving yourself time to heal, and how to dissipate the pain and the hurt na mga pinagdaanan mo sa buhay para makapag-focus ka sa sarili mo and instead of focusing at mamroblema sa iba. Your goal in life, mga pangarap mong hindi mo maumpisahan, mga bagay na hindi mo pa nauumpisahan dahil lang sa kawalan ng knowledge and mas pinipili mo pang makinig sa mga maling tao na akala mo mabait lang dahil kaharap mo sa inuman at party-party. How and when or are we going to start focusing on ourselves? And para na rin maging blessing ka sa iba at hindi maging pabigat na lang. How do we contribute in the society na kahit na sino may karapatan dahil isa ka ring tao at parte ka ng society na to na sa ayaw at gusto mo part ka nito? What have you contributed in this life para mas matutunan din sa'yo ang iba to also find their self-value and self-worth? Di ba napakasarap sa pakiramdam na nagbibigay ng mga bagay na libre para maka-uplift ka naman ng well-being ng iba na syempre walang pictures or video dahil hindi po showbiz ang channel na to. Let's start. How do we learn to be a better person sa buhay na to at papaano nga ba uumpisahang matutunan muna natin mga sarili natin para hindi ka naghahanap ng sarili mo sa iba na kasalukuyang ding nasa ganitong challenge ng buhay? Let me give you a better insights kung papaano mo marirealize na baka isa ka na sa nasa ganitong mindset at dapat mong marinig ito at matutunang isabuhay. Empathy. The capacity to connect imaginatively with the sufferings and unique experience of another person. The courage to become someone else and look back at oneself with honesty. Patience. We lose our temper because we believe that things should be perfect. We've grown so good in some areas like putting men on the moon. We're ever less able to deal with things that still insist on going wrong. Traffic, government, and issues ng ibang tao sa paligid mo. We should grow calmer and more forgiving by getting more realistic about how things actually tend to go na mas pinili mo pang makisawsaw na kahit hindi mo naman talaga alam kung ano ang punot dulo. Politeness. Politeness has a bad name. We often assume it's about being fake, which is meant to be bad, as opposed to really ourselves, which is meant to be good. However,
given the most of us are really like deep down that we should spare others too much and exposure to our deeper selves. We need to learn manners, which aren't evil. The necessary internal rules of civilization, and most of all, politeness is very linked to tolerance. Forgiveness. Forgiveness means a long memory of all times when we wouldn't have got through life without someone cutting us some slack. At alam nyo bang forgiveness doesn't require restoration, and we can always forgive. Pero ang makalimutan to medyo imposible, at pag-uusapan natin to sa mga future teachings din natin. Hope. The way the world now is only a pale shadow of what it could one day be. We're still only at the beginning of history. As you get older, despair becomes far easier, almost a reflex. Whereas in adolescence, it was still cool and adventurous na kung kailan tayo tumanda, mas nakalimutan na natin ang mag-mature, at habang tumatagal, wala ka ng hope sa sarili mo. Loving yourself more is difficult, at maaaring alam mo ang ibig sabihin ng Englishman or Tagalog dito, pero ang isabuhay at i-apply na ito sa tunay na sitwasyon mas marami. Hindi ito magawa-gawa. But let me give you ways on how you can practice to start loving yourself and understanding. Self-love is something you feel. You would know when you are not loving yourself, that you feel drained and tired and out of balance. Also, feelings of anger and frustrations are signaling that something is out of balance. There are many indicators for the need of more self-loving and care taking. Because when we love ourselves, we are capable of truly loving others. Gets? Watch and notice your thoughts, how your mind works, kung nakakasakit ka na ba sa sarili mo para di ka makasakit din ng iba. Your mouth or your words na lumalabas sa bibig mo. Your eyes, the way you see people at kung papaano ka tumingin sa iba. And more importantly, your actions. People will always base it sa mga nakikita nila at kung papaano mo tratuhin sarili mo kapag nakakasalamuha ka nila, kasi energy transfers to other people, na kahit mag-pretend ka, lilitaw at lilitaw pa din kung anumang tunay na ugali mo, tulad na lang ng kasabihan ko na kahit na anong baon mo sa basura, laliman mo man ng laliman, sisingaw pa din yan. Before we end this teaching, please consider subscribing and don't forget to click the like and bell icon po dyan sa right side mismo ng video na to, at hindi po para sa pera or sa follow, but to reach out more sa mga kababayan nating mas higit na nangangailangan ng turo at gabay ng channel na to. Lalo na sa mga kapuspalad nating mga kababayan na sa maliit na channel na to, makapagbigay man lang po tayo ng konting tulong at maisabuhay ang katuruan ng channel na to, dahil yan po ang main purpose ng channel na to. To give a better understanding and guidance, or maybe wisdom, na sa mga panahong ito, ang pagtulong ginagawa ng showbiz and we lack of sincerity and caring for one another. At ako po'y nagpapasalamat sa inyo na naging parte ng community na binubuo natin. I appreciate you and I acknowledge all of you, lalong-lalo na sa mga gusto pang matuto, at kung kayo man merong katanungan, concerns, or topic na pwede po nating pag-usapan, then you can leave that in the comment section below, or you can directly message me para masagot ko sa abot ng aking makakaya. Pwede nyo rin pong i-check ang TikTok account ko na nasa bio ng channel na to, TheCouncel, and salamat po ulit ng marami. In conclusion of this teaching, understanding oneself may be difficult and challenging for many of us. Mas maganda na rin at ikagagaan ng buhay natin kung mas maiintindihan po natin ang ating mga sarili, dahil ito'y magdudulot ng mga magagandang bagay, hindi lang din para sa sarili natin, kung hindi pati na rin po sa mga taong nakakasalamuhan natin sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Bilang isang Pilipino, at kung paano ang isang maging tunay na tao at hindi lang magpakatao. And meron dyan portraying yourself sa harapan ng iba na hindi alam ng karamihan na fake
at hindi talaga ito tunay na pagkatao kapag sila ay mag-isa na lang sa isang sulok ng silid ng kwarto nila. Your life and your entire well-being ay hindi nakadepende sa iba at sa kahit na sino. And listen, people don't really care about you at all. Maybe there are some who are truly sincere na matutulungan ka pero ikaw mismo makakasagot nito at kung bakit hanggang ngayon nakikinig ka pa rin sa turo ng channel na to. Dahil nasa panahon na tayo na ang importante, kumakain lang ang pamilya nila, okay na yun at kanya-kanya na lang daw. Alam ko na alam nyo kung ano ang ibig kong sabihin. Tumingin ka sa paligid mo at katulad na lang ng paulit-ulit kong sinasabi, sa kukurampot na halaga, kayang-kaya ng tao magbenta ng kaluluwa at marami din sarili mo pang naturingang pamilya o kamag-anak pagkakalulu ka pa. In other words, asikasuhin mo sarili mo dahil sa huli, walang ibang tutulong sa buhay mo kung hindi ikaw lang. At maaaring sa turo ng channel na to, marirealize mo at mapagkakapulutan mo ng aral ang mga bagay na naibahagi ko sa inyo. And may this channel be a blessing to you or to your family, or baka meron kang kaibigan na gusto mong matulungan na nasa ganito ring sitwasyon na hindi na maintindihan kung saan ba sila talaga patungo. Iiwan ko kayo sa mga katagang, being beautiful means to be yourself. You don't need to be accepted by others. You need to accept yourself. Be like a beautiful flower and stop trying to be like a tree that doesn't bear a good fruit. If you crave acceptance and recognition and try to change yourself to fit what other people want you to be, you will suffer all your life. True happiness and joy lie in understanding yourself, accepting yourself, having confidence in yourself because your energy transfers to others so that you don't need to prove to anyone that you are beautiful. And always remember that. Shalom.